everyone! Welcome to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. So for today's video, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-vlog using your phone. So meron akong nilista dito na mga bagay na kailangan nating isipin bago tayo gumawa ng vlog. So if you are interested po dun sa mga topics na yan, please keep on watching. So, let's start. So, last time, tinuruan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail. So, yung thumbnails talaga is really important para po, it's a quick overview kasi of what the content or ano yung naman ng video na in-upload mo. So, yeah. So, first, ano nga ba yung vlogging? Kasi maraming tao na hindi alam kung ano yung ibig sabihin ng vlogging. So, here, a video blog or BLOG, it's a record of your thoughts, opinions, or experiences that you film and publish on the internet. So it's like sharing talaga kung ano yung mga bagay na sa tingin mo ay makakatulong sa ibang tao. O kaya it's somewhat for other people naman, parang ano siya, parang expression, parang it's the way of expressing themselves. So vlogging is really, for me, it's a way of expressing yourself. O kaya a way of, it's somewhat your outlet, no? Kung marami kang ginagawa, if you want to distress. Yung iba, nadidistress sila kapag nagvo-vlog sila o kapag nag-share sila over the internet. So, ayun naman. So, depende kasi kung ano yung purpose mo, why you want to vlog. So, let's start with the first item in my list. So, the first is your desire of vlogging or sharing or keeping memories. So, syempre, may purpose ka kasi talaga kung bakit ka mag-vlog. So, first, for me, personally talaga, gusto kong mag-share. As for me talaga, it's one way of sharing your thoughts. Kasi nga, like, kagaya ko, sabi kasi nila in person, medyo tahimik lang talaga ako. Hindi ako ganun ka ma-share sa aking mga iniisip. Kaya parang this one is also a way of sharing my thoughts and opinions. So, also, it's one way of keeping memories and, yeah, mas maganda kasi ngayon, digital na yung age natin. So, yun, nagkikip tayo ng memories not only through pictures. So, mas maganda talaga if you are fond of taking videos, mas maganda kung kukuha ka din ng mga videos ng mga places na pinupuntahan nyo or yung mga activities nyo. O kaya yung mga bagay na gusto mo lang talagang i-share or i-keep ang memories tungkol doon. You need to have the desire in your heart to share, to vlog, kasi it's not easy. It's not easy to vlog. It's not easy to take videos kasi if you're in one place, you are torn between enjoying the time, enjoying the bonding with your family, and also taking videos or taking clips for your videos. But also you can manage naman that by arranging kung ano yung mauuna, or you will take videos for 3 minutes and the rest you will spend with your family. So parang ganyan siya. So depende yun sa iyo kung paano mo siya i-set. So that's it for our first items. For the second item naman is yung content o yung magiging niche ng channel mo. So dapat kasi unique talaga yung laman. So for example, yung iba may gumagawa ng nagluluto sila tapos ina-upload nila sa Facebook. So as of now, medyo maraming gumagawa nun at may mga channel na rin na marami na yung views, marami na yung subscribers, kaya kailangan mong maging competitive if you are going to go on with that content. O kaya, kailangan unique siya or may something na different sa kanya para panoorin siya ng mga tao. So, as for me, I can only share my experience. So, as for me kasi, hindi ko pa nagagawa talaga yung content na iniisip ko. Kasi medyo medyo makwento yun. As of this moment, pinag-aaralan ko muna siya kung paano ko siya gawin. At so kailangan kasi yun, kailangan mong mag-study, kailangan mong magsulat, kasi medyo mga crucial yung mga topics na gusto ko. So, parang yung content na gusto ko, hindi ko pa nagagawa. So, pag nagawa ko na, sasabihin ko na yun na talaga yung gusto kong gawin. So, yun, kailangan mag-isip ka kung ano yung magandang i-share sa YouTube. Kasi nga marami na tao sa YouTube, marami ng YouTuber, may mga travel vlogs, may mga lifestyle vlogs. So, kailangan, vlogs pala. So, kailangan
unique yung gagawin mo para panoorin ka ng mga tao. So, let's proceed with the third item naman. So, for the third item, dun sa mga bagong nag-YouTube, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko na devices pag nagtitake ako ng video. So, for the devices, as of now, that is good for beginners naman talaga, ay ang ginagamit ko ay mobile phone. So, I have here, i-video ko kayo ha. Wait. So, here, ipapakita ko sa inyo yung devices na ginagamit ko. So, yan. Usually, pag selfie mode, gustong-gusto kong gamitin itong J7 Pro. Tsaka yung, ito nakikita nyo, this is iPhone 6. So, kung gusto nyo lang mabilisan lang talaga, mas maganda, alam mo yung pang-travel na video, maganda yung iPhone 6 gamitin. So, off ko muna. So, ayan siya. So, yung ginagamit ko, ito, cellphone na iPhone 6. Ayan siya. Tsaka yung ito na J7 Pro naman na ginagamit ko. So, yung mga nagsisimula pa lang talaga sa YouTube, kung ano yung nasa'yo, yun muna yung gamitin mo. Tsaka mag-ipon ka lang muna para doon sa camera or para doon sa magandang microphone. So, for now, ito yung ginagamit ko. For the editor naman, minsan nag-i-edit ako gamit yung cellphone. Tsaka ito yung iPhone 6. And meron kasi ditong app, yung iMovie. So, andito na siya. Here. Sorry for my nails. I will link down below yung isang video dun sa aking channel na ito lang yung gamit ko. So, pag outdoor, or yung, like, magta-travel, tas i-video mo yung road na dadaanan nyo, o kaya yung location, ito maganda. But for yung selfie mode, maganda yung J7 Pro. Pero kung gusto mong gamitin yung isang device lang, okay naman sila pareho. Pero pag mayroon kang iPhone 6, hindi kasi siya maganda for the selfie mode. So, yung mga gantong video, hindi siya maganda kapag sa iPhone 6. So, ano pa ba? Wait. So, sa editor naman, so ginagamit ko, as of now, 3. So, first is yung free. All of them are free po. So, ng Microsoft ng laptop or desktop, that is Movie Maker. Mabilis lang din siyang gamitin, madali lang gamitin. Tapos, second naman, itong sa iPhone 6, tsaka iMovie naman yung aking editor, which is free. Tapos, dito naman sa Android, gumagamit ako ng Filmora Go. Mabilis lang din siyang gamitin, tsaka free siya. Kaya lang may watermark siya sa huli. Pero nga, okay lang yun kasi nga free mo lang naman siyang magagamit. So, if you will ask me kung ano yung ma-recommend ko dun sa 3 yun, of course, yung iMovie, tsaka yung Movie Maker. But if you want na mabilis, iMovie. Mabilis yung sa iMovie. So, yun yung para sa mga editor na ginagamit ko. And para naman din sa additional na ginagamit ko is itong clip-on mic. Nabili ko lang to sa Lazada. This is around 150 or 175, parang ganon. So, yeah, ito ginagamit ko. So, ang isa din na dapat tandaan, yung pag nag-film kayo, kailangan tahimik yung place. So yun yung kailangan tahimik siya, at saka kailangan maganda yung light. So, here naman, ito nakaharap ako sa window. Nakita nyo kanina sa video ko, nakaharap lang ako sa window. Tsaka nilalakasan ko lang ng konti yung aking voice. So, yun yung sa mga devices, tsaka sa mga ibang bagay na gagamitin natin sa pagkuha ng video. So, ayun, filming location, ano pa ba? So, first is yung your desire of vlogging or sharing, not because gusto mong gumaya, gusto mong sumikat, no. So, me, I'm gonna reveal my reason very soon. Sana, magawa ko. Tapos, yung pangalawa, yung content or yung niche ng mismong channel mo. So, dapat you are unique. Pag may kailangan yung tao, hahanapin lang nila yung channel mo. So, tapos, pangatlo, yung devices na gagamitin. For beginners, I suggest gamitin nyo muna kung anong meron kayo. You have the Android phone, meron kayong iPhone, gamitin nyo yun. Tsaka yung good lighting, yung camera, kasama yun sa mga ginagamit. Tsaka yung filming location. Tsaka ano ba yung... and also, guys, another tip pala sa pag-film. If you are using your mobile phone, dapat...
hindi kayo masyadong magalaw. So, since wala, for example, like, kagaya ko, wala akong stabilizer, papakita ko sa inyo yung isang video, ililink down below ko. Wala akong stabilizer, kaya nagtitake ako ng video kapag, for example, nasa car. Kapag nakahinto yung car, or alam kong straight lang yung flow, na hindi siya magbabounce. So, yun yung time na mag-film ako. So, for example, alam kong magbabounce siya or may nasa bridge, so hindi ko yun gagawin na hindi ako mag-film ng gano'n. Tsaka yung paglalakad, hindi ko nga talaga siya ma-perfect. Pero yung paglalakad kasi nagaganyan-ganyan siya. So, yun, isang mali ko yan. So, dapat hindi ako nag-film ng naglalakad kapag masyadong magalaw. So, dapat hindi siya masyadong magalaw. Tsaka din, kailangan yung consistency. Yun yung hindi ko nagagawa talaga. Kasi dapat may schedule ka in 1 week. For example, twice a week ka upload. For example, Wednesday and Saturday yun. So, dapat may ganong schedule ka and kailangan ma-follow mo talaga siya. But in my case, kasi sa sobrang dami ng ginagawa ko. And also, Saturdays and Sundays are our busiest days talaga. Aside from, I'm working from Monday to Friday, yun, marami akong sobrang ginagawa kapag Saturdays and Sundays. Kaya minsan, hindi ko nagagawa yung schedule na iniisip ko. But I hope to improve. So, yun yung mga bagay na ma-share ko sa inyo if you wanted to start vlogging. Kasi may nag-message kasi sa akin kung gusto niya magpaturo kung paano mag-vlog. So, nag-reply naman ako sa kanya. I'm not sure if, hindi ko kasi siya kilala. So, I'm not sure if nagawa niya yung mga sinasabi ko. So, yun yung mga bagay na ma-share ko sa inyo tungkol sa vlogging. At sana kung nakatulong po ito sa inyo, please comment down below. And dun sa mga na-inspire kong mag-vlog, please leave a comment for me because that would be really, really great. So, sana makagawa kayo ng channel, makastart kayo ng vlog. So, all you have to do is to really, really, really start. Start sharing, tsaka for me kasi ha, every time na upload ako. Every time na nanonood ako ng YouTube, meron akong natututunan. At also, kasi tinitake note ko kung ano yung mga bagay na kailangan ko pang i-improve dun sa mga na-upload ko na. So, please leave a comment down below if na-inspire ko kayong mag-vlog. At saka, please to subscribe to my channel. Click the bell button to be notified each time may i-upload ako na video. Thank you so much for watching. God bless everyone. Bye-bye.